School has just started once again, so I'm gonna teach all the pretty teens out there how to look good at school. School is about getting tied up in lessons, but that doesn't mean you can't look good. Since high school students usually don't get allowed to wear any makeup at all, this simple routine could be followed by college students. The most important thing is to moisturize the face. It's very important that you put some to provide a barrier against the harsh elements of pollution. Dot some amount on the forehead, the cheeks, on the chin, and then blend it all over in a circular motion. Next up, BB cream. Ever wonder why Korean girls have ultimately flawless skin? Well, it may be because of the genes, but most of them use a blemish balm or what we call the BB cream. It is a tinted moisturizer, not only a foundation. It's a very light formulation that can safely be used every day, even on the most sensitive skin. It hides blemishes and imperfections. Just dab a pea-sized amount on the back of your hand and dab it on the face. Together when they believe in tomorrow, change today. Now it's time for the concealer. It's important to hide under eye circles since you may be getting them from all the late night studies you're always doing. So it's important to conceal them to look fresh. You can also add some on the corners of the nose and mouth, then blend evenly. When choosing a concealer, make sure that it is 2 shades lighter than your skin tone. Set everything with the face powder to even out all the shine. Press on the face so you wouldn't ruin the base you've already created. People rise together when they Fill in the brows with an eyebrow pencil using short feathery strokes. Remember to make it thick because a thick eyebrow would make you look younger. keeps moving. People rise together Blend using a brush. in tomorrow, change today. Using a light shimmering eyeshadow, fill up the eyelids from the lower to the upper part to brighten up the eyes. Remember to use only light-colored eyeshadow. We need to let go. Now opt for a lilac or a pinkish shadow to put on the outer corner of the eyes, then blend evenly. For the lower lash line, use a lilac crayon like this one from Careline, and this is specifically formulated for teens. So choose this one to use on the lower lash line. This would instantly brighten up tired-looking eyes. Curl the lashes for a pretty look. Apply a light sweep of mascara, or better yet, use the clear ones. It's much better for teens. Apply a cream blush on the apples of your cheeks. It helps if you smile to make the apples of your cheeks come out. Then apply a light pink lipstick to complete the look. And you're all set. Your pretty back-to-school look is now ready. You can confidently stride along the campus without looking too overdone, with just the right amount of color and freshness. Enjoy school and always remember, study hard. Till next time, lovies. Bye! People rise together when they believe in tomorrow, change today. And that was Joanna with our, of course, Make Me Over segment. Yan yung tungkol sa mga back to school, simple Yes, napakasimpleng make-up. Madali lang kasi hindi naman mahirap mag-makeup ang mga babae talaga. Tsaka wala, doon sa practice lang yun. Sa ano naman, sa malalaki siguro. Kailangan nila yun. Ikaw ba, pag nag-makeup ka, ano mo nilalagay mo? Wala. Lipstick lang, lip gloss, gano'n. Lip gloss, mga Oo, lip lip gloss. gloss. Saktong foundation, ganyan. Hindi ako kasi masyadong nagpa-foundation. Kasi allergy ako sa foundation. Kaya after ng mga shoot natin, talagang tinatanggal ko agad. Maganda yan kasi syempre kailangan Tsaka talaga kating-kati kasi ako talaga. So
Ayan, Oo nakakatigal. nga. Ano ba yan? Ayan. Okay, so mapunta naman tayo ngayon sa ating pet store kung saan makakapanayam naman natin si Miss Janet. Yun. Oo, yung aso niyang poodle. Oh, si Miss Janet is from Pado Chico of Santo Domingo, Ilocos Sur. Sobrang sweet daw nitong asong to na si Boney. Boney ba? Boney. At balita ko, nag-birthday party daw siya. Di ba? Wow naman. Oo, kaya Talagang naghanda talaga. Pabang dog na to. Oo. Yes, to know more about, of course, Bonnie and si Miss Janet, alamin natin ang kanilang kwento. Panoorin po natin. This is it. Tama. Hi, Wake Up Ilocos. This is Janet Dumag, and this is my pet, Baby Bonnie. Nanay sa tatlong cute na chikiting si Janet mula sa bayan ng Santo Domingo, Ilocos Sur. Dati siyang OFW sa Paris at doon may inalagaan siyang doggy, kaya naman pagbalik niya dito sa Pinas, na-miss niya ang pag-alaga ng aso kaya agad-agad siyang kumuha ng pet dog at siya si Baby Bonnie, isang toy poodle. Ang poodle ay nabibilang na pangalawa sa pinakamatalinong breed ng dogs. Nanggaling sila sa bansang Germany na kung saan kinikilala sila bilang retrievers o gun dogs. Kadalas ay nakikita din ang mga poodle sa mga pelikula dahil sa nakaka-attract na kulot na balahibo nila. Skillful at masunurin din ang mga poodle kaya palagi silang nananalo sa mga dog sports at dog shows. Bakit kaya poodle ang napili niyang pet? Si Bonnie, nabili ko ito sa Tiendasitas Pasig. Kasi talagang pangarap ko magkaroon talaga ng pet na dog. Kasi nung nasa Paris ako, meron akong alaga doon. Nag-stay ako doon, nag-alaga ako doon ng 10 years. Kaya ayun, hanap-hanap ko yung alaga ko. Kaya naisipan ko kumuha ng tulad niya. Aba, at sa Paris pa talaga na-inspire si Ate Janet para mag-alaga ng doggy ang pangalan niya. Don't tell me sa Paris mo din nakuha ang name niya. Ikwento mo nga sa amin, Ate Janet. Ang pangalan ng alaga ko sa Paris noon is Bonnie. Kaya pinangalan ko sa kanya yung Bonnie. Sabi ko na nga ba made in Paris pa rin ang pangalan niya. Kamusta naman ang mga pinapakain mo sa kanya, ate? Ang pinapakain ko kay Bonnie is dog food, tapos mga meat, chicken, steak, yan ang favorite niya. Ang bawal sa kanya is chocolate. Tapos, 2 times a day lang kumakain. Sosyal na sosyal talaga si Bonnie. Kamusta naman ang health niya? Nagkasakit na ba siya? Nagkasakit man siya, yung mga sipon, ubo, ganon. Pero regular naman ang check-up niya. Pag tsaka complete yung mga vaccines niya. Yun naman talagang kailangan. Paano naman kayo nagbabonding ni Bonnie? Banding namin, tulad pag may pasok pa ng mga bata, dala-dala ko lagi to. Itong kasama ko lagi pagpunta sa school, kahit saan ako, dala-dala ko pa rin ito. Tuwing gigising sa umaga, ginigising ako. Talagang tatalon-talon siya sa kama. Talagang iiyak-iyak siya hanggat hindi ko siya pinakarga. Wow, sweet naman ni Bonnie. Pero balita namin, ate, aside sa pag-alaga kay Bonnie, marami ka ring alagang ibon. Kailan ka nagsimulang na in love sa pag-alaga ng mga hayop? Nag-start ako sa ibon, sa mga birds ko. Nung dumating ako, I started 1998 na siguro yung mga alaga ko niyan. Bigyan mo lang sila ng pagkain, mga vitamins, ganun din. Mas madaling alagaan mga ibon. Kasi ganun lang. Ito, kailangan, yung iparamdam mo yung pagmamahal sa kanya, pakakainin mo siya. Kung ayaw niya yung pagkain, kailangan maghanap ka na talagang pwede niyang kainin. Kaya mas mahirap alagaan ito. Ganun pala. Talagang isa kang certified pet star, Ate Janet. Appear tayo dyan. Pero balita namin, ate, na aksidente daw si Bonnie at muntik nang mamatay. What? Ikwento mo nga sa amin ang mga nangyari. Minsan, lumabas ng gate, sumama sa anak ko. Nabundol ng motor, tinakbuhan. Naku, akala ko patay na. Nawalan na siya ng malay, puro tubo yung mukha niya. Diyos ko, nag-iiyak-iyak na ako. Sinugod ko agad sa vet niya. Pinakonfine ko na talaga. Iba pala ang dating pag talagang parang para sa akin, anak ko na to. Ay, kawawa naman pala talaga siya. Thank God nakasurvive naman si Baby Bonnie. Thumbs up for that. Pero sa sobrang mong pagkahumaling sa mga pets mo, ate, hindi ba nakaka-apekto ito sa relasyon mo sa iyong pamilya? Ay, hindi naman. Kasi mga anak ko din, gustong-gusto din nila.
Tapos parang ano na din. Ito, pag walang mga anak ko, parang ito na talaga ang ano eh, kasama ko lagi, kahit ano. Parang walang ano din. Wala talaga. Napapasaya nga kami lahat dito eh. Ano naman ang message mo sa mga aspiring petsters na katulad mo out there? Sa mga gusto mag-alaga ng ano, ng mga kahit anong pets, iparamdam nyo sa kanilang pagmamahal dahil sila yung nakapagbibigay ng saya sa buhay natin.